po sa inyong lahat. Muli, ang inyong lingkod, Boy Bicol. Guys, samahan nyo ako. May gagawin tayong paglilinis dito sa bakuran at magtatanim tayo ng paborito ng mga Bicolano, sili. Ang dami ko po kasi yung sili na na maliliit. Ngayon, palalakihin natin. I-spread natin sila dito sa paligid ko. Yan, kung makikita nyo, ito yung pagtataniman ko, yung gilid ng bakod na to at saka dun. Ayun guys, bago po simulan ang video na to, please do like, share and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po araw-araw kayo updated sa aking mga videos. Ayun guys, umpisa na natin ang maglilinis muna tayo sa tayo magtatanim. Ayun nga po guys, yan yung mga sili na pwede na natin i-transfer. Meron pa tayo ito, maliliit. Kaso maliliit pa yan, hindi pa pwedeng galawin. Palalakihin muna natin ng konti. Ayan. Ito po ang aking munting garden. Yan po ang aking nakayanan. Ako lang po nagtanim yan. Saka ito, kung makikita ninyo. Ayan. Ako po may gawa niyan. Tanim ko po yan. Nakita niyo, meron akong sili na pinalaki. Ita-transfer ko din po yan sa lupa. Pero pwede na rin yan dyan para mababa lang siya. Ayan. Ito po ang aking garden. Ito po yung dito, paborito nila. Isa sa mga paborito nilang daw. Ingredients nila yan sa pagluluto ng mga Saudi. Yan po. Dito po natin sila itatanim. Ayan. Diyan. Yan. Lilinisin ko muna yan. Ayan, papunta yan doon. Actually nga pala dito kahapon, may tinanim na ako dito kahapon Ayan. Natanim ko na po yan kahapon. Sili po yan. Ayan. Tumayo na siya. Kahapon lupay pa yan Ngayon nakatayo na po siya. Dito po natin yan itatanim. Lilinisan ko pa ng mabuti para matanim ng maayos. Para maganda yung pagkabuhay niya. Ito po, isa pa po sa tanim ko yan. Ayan. Meron din po akong alagang aso. Kaso, ando dun sa bahay na yan. Hindi nagpapakita. Tulog yata. Ayun guys, nagpahinga muna tayo sa lilinis at pagtatanim. Magluluto muna tayo ng paksiw. Ito guys, ginayat ko na yung bawang. Dinikdik ko lang yung luya, yung sibuyas ginayat natin, tsaka yung sili. Tingnan guys, sili. Ito may suka, paminta, asin. Ito yung isda natin. Yan, tsaka syempre yung suka. Ayan guys, ginagawa ko, ito yung suka, nilalagay ko muna dito. Ayan, pinahalo ko muna siya lahat. Ayan. Isang anuhan lang yun, isang galawan lang. Ganun yung diskarte ko. Ayan. Ayan. Tsaka yung sili. Ayan. Tapos yung isda. Ilalagay ko muna siya doon. Sinahalo-halo ko ito. Inahalo ko.
Pinahalo-halo ko lang siya. So, siya ilalagay sa sa kaserola kapag lulutuan. Ayan. Ayan po. So, lalagyan na natin siya sa kaserola. Ayan. Lagyan mo dito ng ano para hindi siya dumikit. Ayan. Para po hindi dumikit yung isda sa kaserola. Lagyan mo ng ano sa ilalim. Laman loob. Ayan. Oh my God! Tapos yan, sasalang na natin. Ayan, nakasalang na po. Hintayin na natin siyang maluto. Ganun lang kadilis yan. Salamat. Mamaya po babalikan ko po kayo. Guys, di ba nakita nyo walang gulay yung niluluto kong paksiw. Ito ngayon po, gagawin ko itong pechay. Ginayat ko na po siya. Yan, ginayat ko na po yan. Gagawin ko yung kilaw. Laga ko lang siya tapos isaw-saw na lang sa bagoong. Kasi marami tayong bagoong dito. Ayan. Sige, hugasan muna natin. Wala nang hugasan ng maayos. Ayun guys, luto na ng ating paksiw. Salto po yan. Nakakita ko ng talong kaya pinagtag ko na lang dito. Para ito na po yung pechay na nilaga natin. Nilaga lang po. Tara, almusal tayo guys. Ayun nga po guys, kain tayo. Bago natin gawin yan, luro din muna natin itong sili. Ayan. Wow! Para pag sausaw mo ng pechay, malasa. Ayun. Tapos sabawan natin ng paksiw. Okay lang. So guys, kain tayo. Samahan niyo akong kumain. Ito ang masustansyang pechay. Isaw-saw mo sa bagoong, ilagay sa kanin, sabay subo. Para sa inyo lahat, unang subo. Sarap. Guys, almusal pa lang to. Para may lakas ako dun sa paglilinis dun sa gagawin kong garden. Pagtatanim sa ng sili.
Bagoong pa lang, ulam na. Ano pa kaya may pichay, no? Pa kaya may paksiw. Ay, nangangagat. Nangangagat ng sili. Okay, kain tayo ha. Masakit po ipin ko kaya kunti lang yung kanin ko. Oh, yung iba dyan, takam na takam ng kumain. Subo na rin po kayo. Ito. No. Ayan guys, ipapatuloy na natin yung paglilinis ng ano. Gagawin natin yung taniman. Garden time. One hour later. Two 2,000 years later. Ayan nga po guys, tapos na natin itong magugulit ng damo. Ayan. Ayan po, tatapos na natin siya. Papunta doon. At papunta doon. Ang iba kalbo na eh. Dahil mainit na nga. So guys, nandito na po yung ating tinanong na sila. Kung makikita nyo. Ayan
sili na po yan. Sana lumaki ka ng maayos sili at lang mapakinabangan ka namin. Ha? Yan guys. Ayan po siya. Dito po may tatlo po dito. I love you. I love you sili. Dito na buhay na siya yung una kong tanim. Ayan, buhay na po siya. Ayun. Medyo kumalo na siya. Medyo malago na yung iba. Ayan. Ayan. Next mission. Mission natin, ayusin natin yung bahay ng aso. Lilinisan ko rin yan. Although malinis naman yan, araw-araw naman na lilinisan yan. Tapos yun sa rooftop dun sa taas yan, maglilinis tayo ng aircon, yung ano ba yun, yung makina ng aircon, lilinis tayo. Ayan guys. Ayan. Diyan na po natin tatapusin ang ating video. Ayan. Ayun nga po guys. Natapos na natin yung paglilinis ng sa garden. Tsaka nakapagtanim na tayo ng sili. Sana mabuhay yun yung sili. Kasi kailangan din yun. Para hindi na bibili-bili ng sili. Mahal din dito yung sili. Lalo pa yun yun po yung maliliit na pabilog. Hindi, meron din yung pahaba. Maanghang po yun. Yung sili na pabilog na maliliit. Ayun. Muli ako'y nagpapasalamat sa aking mga walang sawang nanonood ng aking video. Salamat po sa aking subscriber na ay araw-araw niyo po akong tulungan sa aking mga videos na ginagawa. Salamat nga po pala dun sa aking kaibigan si Kuya Leo. Kuya Leo, shout out sa iyo at sa pamilya mo, kay Ate Maribik, kaya kay Joan, yun, at saka sa kay Leo Jr. na nasa Pilipinas. Ayun, maraming salamat po ulit. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Salut.